So itanta ipakita kas ano nga sukat ti brake pads kan rotors iti 2016 Honda CRV ito'y likod. Bago nga warwaron lagi ito'y lug nuts, napansin ko adati locking tawag na nito wheel locking lug nut na rito ket awan ti impasurot da nga tawag na niya locking key. So nga ti kastak agalak ti siguro nya nga size na ito 21 millimeter. Tapos medyo imartilyo basit niya santo palukayan balin siguro jay ure awan di nawag na jay locking key nga kunada. So padasan tayo magbalin dito So rita ti tsura na di locking key ngay bagbagada ay locking nut. Masapul nga ada ti special sakit nga usaram dito ng adamat tinadal ko ijay nabuyak ijay YouTube University nakasjay ting kastada iso nga pinadas kumat kat ni nagbalimat. So, usapin ti 12mm socket para dito salamat nga grabe naglati unay padasan tayo ang martilyo ng malukuyan ng han sprayan tayo ti WD. Ito nagusar ti screwdriver nga sa wilin. Next katunday rito rito caliper bracket muna da
Ada di tornilyo naman nga. Ito eh. Ganda ito eh. Ito gusto natin 17mm nga sakit. Para ito eh. Ganda ito eh. So hopefully nga nalakang malukayan dito eh. Continuity rotor. Hindi mo na kaya tayo pwede Phillips screw no continuity rotor. Brake cleaner mo panglinis. Linisan tayo ito bracket. Ito nagay brake pads na daan. Tapos nalinisan pimat. Ikatan tayo dito eh. Usapin nga inaya din. Ipos-ipos ta mga madadalay ting rubber. Yan. Gaysahan ta agsin na baling ay dito ikon dito eh. So ikastak. Ang una ko dito nga linisan sa isubli. Ito nung isarunok dito. Hanggang nga pagsabayan ta baka malituak. Ang nyati ito eh. So dito first. Yan. Malilinisan tayo dito.